Uy, si Idol pero naapa man ni dire. Dol, saan punta mo, Dol? Kahapon ka pa? Saan bang lungsod dito? Lungsod ninyo dito? Nalagaw ako. Hinanap kong mayor nyo dito. Grabe ang layo mo na. Naliligaw ako. Sabi ko kahapon doon sa unahan. Ba't nandito ka pa? Sus, hindi mo kasi Naligaw ka kasi. Oh, naliligaw ako. Hindi mo sinasabi na sakto ng direksyon ang aking pupuntahan. Naliligaw ako. Grabe. Ngayon ako Saan ka punta? Hindi ko alam kung saan ang daan na to. Saan pa mapupunta? Doon ka punta sa dito may daan. Dito may daan dyan. Doon. Dyan? Dyan. Sandali ka lang naligaw o sandugay? Sandugay na. Sandugay ka pala? Kasi ako naglilibot ako dito. Hindi ko alam kung nasaan ako ngayon. Makain ka na ba? Hindi pa. Wawa ka naman, Idol. Samahan kita doon. Sabi. Ang bigat ng dala ko. Sabi, saag siya guys. Bugat pa kayo yung bag. Asa ka niya siya. Dito daan, Dol. Doon. Doon dadaan. Sabi, Grabe ang bigat ng bag mo, Dol. Anong laman mo yan kahapon? Ubos na ba yung niyog? Ubos na. Yung buko ba? Kinain ko na. Kinain mo? Kawawa ka naman. Wala ka ng baon. Ngayon, anong baon mo dyan? Ang baon ko. Tingnan mo. Punta ka doon sa mayor para mabigyan ka nila ng pagkain. Wala akong baon ngayon. Kawawa ka naman. Sige. Pahinga ka muna. Wag dito ka muna. Pahinga ka muna. Usap muna tayo kasi idol kita eh. Nagmamadali kasi ako eh. Hindi ko na ang gagawin ko, hindi ko na alam. Bakit ako naluluspad ka na. Libon dito, ang maraming libon dito pala. Naluluspad ka na, Idol. Wala ka nang kain. Wala nga eh. Sabi, kawawa ka naman. Ang hirap talaga nang hindi mo mapuntahan yung pupuntahan mo. Liligaw ka pa. At tuturuan ka naman, hindi pa naman sakto ng diretsyo lang. Tuturuan ka daan mo. Hindi ka tinudluan nila ng tarong? Hindi ko tinudluan ng matarong na maayos eh. Ba't ganyan sila sa'yo? Sige po. Wag mo, sandila lang. May tatanong pa ako sa'yo. Ano? Mag-ingat ka dyan sa baka kuhan ka dyan. Maraming kuhan dyan. Masamang tao dyan sa taas. Doon? Ingat ka lang dyan. So, matanong ko lang, ilang kilo yung bag mo? Grabe ang bigat naman yan. 5 kilo lang yan. 5? Ang bigat. Pwede, lang ko? Oo. Dito ako kasi hinahanap ko yung kambing namin. Wala kambing namin eh. Wala. Nawawala? Oo. Bakit nawawala ang kambing? Kahapon pa kasi ako naghanap. Nangita ako kahapon. Nawala akong kanding. Nawawala yung kanding nyo? Oo. Baka napunta doon sa ibang... Gusto ko itong tingnan bago. Tingnan ko bago. Wag kasi magdadali ko. Gusto ko yung yung bag mo. Baka may walang laman po to. Sige po, nagdadali ako. Pupunta pa ako sa pupuntahan ko. Uy, kanding na ko na. Sudi mo kung ba? Gisudi mo. Uy. Kanding yati. Itimag yung kanding na ko.